nagsabay mo ni Kuan Bay. Ano to? Taga-Pagadian ni Bay. O Pagadian. daghan pa silang Pagadian Vibes, Pagadian Viners Vlog. Daghan ubay-ubay sa update to ang mga kuan. Dagko na silang followers sa una. Ako nara sa mga 4K, 5K, So ayun, something ilan like yung that. followers mo? Actually, I really don't know nga nung gi-reach out ko. So hindi ka nakakatuo? No, because kanang ano ba ya, kanang feel na ko, kanang walay nakaila sa kuha, feel na ko, kanang ano ra ba, kanang just a normal content creator nga pa-post-post lang. Uy, yan din ang isa sa aming mga goal na kahit hindi sikat yung mga vlogger na yan, kailangan pa rin namin i-interviewin them. But at least ba, ma-feel din natin na, ganito na yung pamati. O, diba? Kay ano man good ka nang nawala ako sa Pasig kay pag abroad na ko, so murag nabiyaan ako ang the real content jud nga laag. So lahi na nga nalahi ang lihis ng landas nga akong gipakita sa audience. Sumoto siyang ning laylo pod ang audience. Alright. Inguna naman ang meta. So kahit hindi ka pa masyadong sikat, o diba, nag-reach out lang kami sa iyo kay what if one thank day, you. What if one... o diba, what if one day bigla kang sumikat, so at least na may video nimo. Ma-post dayon. Makahambog na mi, dili naman na mo gikan. Da. Kami may nakaunaan na. Da. Garbosa kayo. Garbosa. Alright. So natitingala ka talaga bakit ka kinuntak. Oh, Yung ano man hindi pa man ko sikat kaayo. Actually, ang napoy naga-interview na ako before. Si for estudyante to siya, but ako siyang giano kay baka na bang for their kanang start pod as a vlog. Nag-vlog din sila, and then they are having just a small followers. So I help them. So gi-invite ko nila as and para sa ganitong programa, it's a win-win situation. Win-win diba? din. And then may mga media din na nag-invite to interview. But then when I saw the buwang-buwang, like ang inyong habi ang mga gipang interview no kay mga dagko big followers. And then si Roslyn, si Rosil ang mga lovebirds. So nakaingon ko hala. Anong napil man ko ani? Dili man ko sikat. Actually, nahisgutan na talaga namin yan na hindi lang pwede nga yung mga sikat lang ating invite. Dapat yung mga nag-start pa din, at least makatabang tayo. Ano ba? Para sa'yo, ano yung pamati na kaanhi ka dito? Happy. O, diba? Like, kaya na din sa mo, happy ka gano'n, manhik ka. Uy, bumiyahe ka pa biyan ng napakalayo. Lagi. Diba? Dili, bayaran man daw ko. Nya sa kongkuhan. Kwarta na gabo ng show. Dili, kay, mostly manggod sa uban kay they are asking for a TF or talent fee, diba? So it's okay ra gyud sa kuha nga wa kay laagan man ko, so I have to go here. Oh, diba? Sa pangalan mo naman yung lagan. Laagin mo kami dito. Laagin mo si Buwang-Buwang. Yes. Ara, gwapa kayo mo hang background. Diba? Dako iktango.